welcome to my channel. Don't forget to subscribe. Kung bago lang po kayo sa aking video, huwag kakalimutan like, share, subscribe, hit the notification bell. So ngayon ang gagawin natin is color changing slime. So ito nga po pala kailangan glue at init na tubig at cold water. So yan, kailangan ng dalawang colors. Gagawa muna po ako ng slime. So, anin ko po kayo kapag tapos na po yung slime. So, gagawa ako ng slime ulit kasi nakalimutan ko init. Kunti lang. At nilapag mo lang to doon, Kurimaw. Nalala ko na po kayo kapag tapos na. Ayan, ito ang slime. Mainit siya. Kasi nga, nilagyan natin ng mainit. So, lalagyan natin siya ng kan. Dadamihan ko para mag-absorb siya ng red. So, anin ko na po kayo kapag na to siya. Pula. So, yan, pula na siya. Lalagyan ko naman siya ng yellow. Nasa baba ko na yun. Aileen, lakad dyan! So, natin yung cold. Hintayin natin siya na 50 minutes. Hintayin ko na lang po kayo kapag pumula natin siya. So, ayan, nagkikinilid na siya. For game purpose.
Lagay natin sa loob. Mulbo na gid ko ay grabe. Kaya nilagay ko yung anak mo. Taki, nagpa-purple siya. Tapos kuhain mo na namang ako na tuloy na nahimik. Magmagulat na tuloy. Kiki na siya. Klaro. Ay, stop. Katawa lang to ay. Baliktad na tuloy ko. Tuloy na nanahimik na bigla na gulat. Ayan. So, yan nga po pala ang ating color changing ngayon. Ang video natin ngayon. Huwag kakalimutan i-like, share, subscribe, hit the notification. Yun na lang po at comment below na ang pangalan nyo kung gusto nyo magpa-shoutout. So, yan. Bye!